Hello guys, it's Sil Mariano and welcome back to my vlog. So sa video natin ngayon guys, no, pag-usapan natin itong si Digido na isa sa mga ginagamit kong loan apps last year. Pero ngayon guys, no, na-abandon ako siya. And wala naman talaga ako guys, no, na balak abandonahin itong si Digido. Actually, nadamay lang din talaga siya dun sa mga loan apps ko na mga pa 7-7 days lang, kung saan nga nagkapatong-patong or yung tapal-tapal system. Kaya ayun, pati si Digido guys, no, nadamay siya. Sobrang hirap din kasi guys, no, na every 7 days nagbabayad ka ng loan mo. Tapos every 7 days guys, no, kung sakaling wala ka pang pera or wala ka pang pantapal dun sa sa due mo na loan applications. Ang ginagawa guys ng karamihan sa atin is naghahanap sila ng ibang mga loan apps sa Google Play Store na pwede nilang mahiraman para may pantapal dun sa isang loan apps na nag-due na, sa takot guys, no, na maharas. At isa ako guys, no, sa mga borrower na nakulong sa ganyang sistema. So ay nga guys, no, nung binisita ko nga itong si Digido, kasi tulad ng sinabi ko sa inyo guys, no, na si Digido ay isa sa mga loan apps na na-abandon ako. And kagabi guys, no, chinek ko nga yung loan apps niya. Actually, hindi ko pa guys dinidelete yung loan apps ni Digido. At noon nga, yun, chinek ko nga guys yung loan ko sa kanya, at nakita ko talaga guys, no, na sobrang laki na nung kanyang interest. So magkano na yung aking interest dito kay Digido? Well, pag-usapan natin yan dito sa ating topic ngayon. Kaya kung interesado ka, please keep on watching. Okay, let's go. To be fair lang guys, no, na itong si Digido, for me, based lang ito guys sa aking personal experience, okay naman guys, no, na utangan itong si Digido. Pang emergency siya guys na loan applications in case guys, no, na nagipit tayo. But I suggest guys, no, na huwag kayong utang ng sobrang laki dito kay Digido, kasi sobrang laki din guys, no, ng kanyang interest. So ito nga guys, no, na ikukwento ko lang sa inyo kung paano ko nga ba na-abandon na itong si Digido. So ganito kasi yan guys, last year diba, nag-start na nga yung tapal-tapal system hanggang sa natapos na yung loan, ay hanggang sa nag-due na yung kay Digido, at binayaran ko naman siya ng full payment, then biglang nag-increase yung credit limit ko kay Digido ng 8,000. So par magagamit ko siya nung time na yon para makitapal dun sa ibang mga loan apps na 7 days lang yung repayment. Pero nung time na yun guys, no, sobrang nadismaya din ako kay Digido. Kasi dun sa 8,000 na hinira mo, sobrang laki ng kanyang kaltas yata. Mga naalala ko noon is guys, no, is 2,000 yata yung nakaltas dun sa 8,000. Hindi ko na matandaan. Kasi dun sa loan apps niya ngayon, nung inopen ko guys, sobrang laki na yung interest ko sa kanya. At ipapakita ko siya sa inyo mamaya guys. And by that time pala guys, no, na sobrang bigat na talaga nitong si Digido. Like, kapag wala ka pang pangbayad or pang full payment dun sa hinira mo sa kanya, pwede kang mag partial payment. Kung saan, yung partial payment ko sa kanya guys, no, is 1,500 plus in just 15 days. So, pag once na nabayar mo yung 1,500 plus in just 15 days, pwede pa yun mag-extend hanggang 15 days ulit. So, parang so far guys, no, in 1 month, ang babayaran mo sa kanya is 3,000 na partial payment. Pero hindi pa yun guys nababawas dun sa mismong loan mo sa kanya. Parang binabayar mo lang yung partial payment niya para lang mag-extend pa ng 15 days kung wala ka pa talagang pang full payment dito kay Digido. At ganun lang guys, no, yung naging rotation ko dito kay Digido, na every 15 days nagbabayad ako ng 1,500, tapos halos 3 months yata or 4 months na naging ganun yung sistema ko na bayaran tong si Digido, pero hindi man lang guys, no, nababawasan yung loan ko sa kanya. Sobrang pinagtiyagaan ko talaga yun guys, kasi alam ko naman na itong si Digido ay registered ng SEC at registered din siya ng CIC. So it means guys, nagre-report sila ng sa CIC at sa SEC in case na hindi ka nga nakabayad sa kanila. Pag once kasi guys na na-report ka, or pag once kasi guys na hindi ka nakabayad, ma-report ka at may chance guys na bababa yung credibility mo
na mag-loan sa ibang mga loan apps or sa mga banko. And actually guys, no, to be honest, hindi ko na talaga nagugustuhan itong si Digido nung time na yon. Tapos ang lakas pa ng loob nila na makipag-collaborate sa CIC, knowing na hindi man lang chine-check guys, no, ng CIC yung mga ginagawang kalokohan ng mga agent nitong si Digido. Yes guys, no, kasi marami talaga guys na mga negative feedback itong si Digido, at nag-haharas nga daw yung kanyang mga agent, which is nangyari na din talaga sa akin. Nagki-text sila, nag-email, tumatawag yung mga yan, ginagawa ng mga agent ni Digido. Ewan ko lang ngayon guys, no, kasi sobrang tagal na din yon, almost 8 months na overdue ako dito kay Digido. Tapos itong si SEC naman guys, hindi man lang chine-check yung interest na pinapataw nitong si Digido, na sobrang laki ng kaltas, tapos may interest pa. Diba, sino ba namang hindi may inis sa ganitong klase ng loans? Well, kasalanan naman talaga nating mga borrower kasi pinasok natin itong loan apps na to. Pero dapat naman sana maging patas sila, kasi hindi naman yata na makatarungan na ganun kalaki yung interest nila at ganun din kalaki yung kaltas nila. Tapos kapag nag-overdue ka lang, ang dami na nilang text sa'yo, email, at kung ano-ano guys, no, yung mga tinitext nila sa'yo. So ayun nga guys, no, kagabi, naisipan ko na buksan yung loan applications ko dito kay Digido. Actually, hindi ko pa siya dinidelete sa cellphone ko kasi plano ko naman talaga guys, no, nabayaran siya next year kapag medyo nakakaluwag-luwag na ako. Pero gusto ko guys kasi, no, na pagbabayaran ko siya, yung mismong kung yung magkano lang guys yung na-receive kong amount, yun lang yung ibabalik ko sa kanila. Hindi nakasama guys, no, yung sobrang pagkalaki-laki nilang interest. So ayun nga guys, kagabi binuksan ko yung loan apps ko dito kay Digido at sinilip ko kung magkano na yung pinaka-total ko sa kanya na babayaran. At dito nga guys, no, sa 8,000 na hiniram ko sa kanya noon last year, yung total na babayaran ko sa kanya is 34,158 pesos. So ganyan na guys kalaki yung total na babayaran ko dito kay Digido, kasi nga overdue na ako ng 239 days. So pag i-divide mo guys, no, yung 239 days, parang mga nasa 8 months na akong overdue dito kay Digido. Imagine mo guys, no, ganyang kalaki yung interest niya. Like actually naalala ko noon guys, no, nung nag-overdue lang ako ng 1 day dito kay Digido, parang 1,000 na agad yung interest na pinatong niya. Ganun ba guys? Ganun, do you think na tama na ganun yung ipapatong na interest? Even imagine mo, registered pa yan sila ng SEC at CIC. So if I were you guys, no, lalo na sa mga hindi pa aware dito kay Digido, if ever guys na makita nyo si Digido sa Google Play Store, wag nyo nang i-download, wag nyo nang balaking i-download, at wag nyo nang balaking umutang dito sa loan apps na to, kasi hindi talaga siya okay at hindi talaga siya totally recommended. Kahit sabihin mo guys, no, na 0% interest yung kanyang personal loan, hindi pa rin siya okay, kasi nga parang pang pain nila yun guys, no, papapain nila sa inyo para in case na nabayaran na, syempre maiinganyo ka ng umutang dito kay Digido. Anyway guys, sa mga merong loan dyan kay Digido na nag-overdue na, pakishare naman dyan kay sa comment section kung ilang days na or ilang months na yung overdue nyo at kung magkano na yung pinaka-total na babayaran nyo dito kay Digido. At share nyo na rin guys, no, yung experience nyo dito sa loan applications na to. Actually guys, hanggang ngayon talaga nag-ooperate pa din itong si Digido. So yun lang naman guys, no, yung ating topic ngayon. Sa mga nagtatanong kung meron ba akong Digido na hindi nabayaran, yes, meron talaga guys. 8 months na. At plano ko naman talaga siyang bayaran next year. Pero I am hoping na sana bigyan nila ako ng discount. O di kaya naman guys, no, is yung loan amount lang na na-receive ko yung ibabalik ko sa kanila. Para ma-clear lang guys, no, yung aking name. So yun lang naman guys, sana mayroon kayong natutunan dito sa ating topic ngayon. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!